Ano ang ngalan mo? What's your name? Ngalan is name. Ano is what? Mo is your. So, ano ang ngalan mo? Pila ka na katuig? Or pila na ang edad mo? How old are you? Pila ka na katuig? Or pila na ang edad mo? Taga-diin ka? Where are you from? Taga-diin ka? Diin sa Amerika? Diin sa Amerika. So instead of America, you can say diin sa Washington State, diin sa California. Where in the US? Diin sa Amerika. Diin ka naga-istar diri? Where do you live here? You can also say diin ka nagapuyo diri or diin ka naga-istar diri. So diin is where, istar or puyo is like live, and then diri is here. Diin ka naga-istar diri or diin ka nagapuyo diri. May asawa ka na or may bana ka na? So asawa is like a wife, and then a bana is a husband. So but asawa, you can use this to refer to both husband and wife, and bana is only for husband. May asawa ka na or may bana ka na is, are you married? So though this is a little question that you really have to think if you want to ask this question, because sometimes it might sound a little rude. So may asawa ka na or may bana ka na? Sino ang mga ginikanan mo? Who are your parents? So a ginikanan is a parent. Mga is added to make it plural. So sino ang mga ginikanan mo? Sino is who. So sino ang mga ginikanan mo? Next is, buhi pa ang mga ginikanan mo? Are your parents still alive? Buhi is alive. So buhi pa ang mga ginikanan mo? So you also have to be particular of this question, because sometimes it might sound not good question. So buhi pa ang mga ginikanan mo? Pila ang utod mo nga lalaki kag babayi? So, or you can just say, pila ang mga utod mo? Like, how many siblings do you have? But if you want to be specific, let's say you can say, pila ang utod mo nga lalaki? So, you're only asking for the male siblings. Or you can also say, pila ang utod mo nga babayi? So, you're only asking for the female siblings. But if you want to combine them together, you can say, pila ang utod mo nga lalaki kag babayi? How many brothers and sisters do you have? Siya bala ang utod mo nga lalaki? That means, is he your brother? Or you can also say, siya bala ang tatay mo? Is he your father? Siya bala ang nanay mo? Siya bala ang, is he or she your blank? Siya bala ang utod mo? Is he or she your sibling, because siya is gender neutral. So, siya bala ang utod mo, siya bala ang ginikanan mo, siya bala ang tiya mo or tiyo mo. Like what we've mentioned earlier, siya bala ang utod mo nga babayi? Is she your female sibling or your sister? Or you can also say, siya bala ang nanay mo? Is she your mother? Ano ang obra mo? Or ano ang trabaho mo? What's your job or what's your work? Ano ang obra mo? Ano ang trabaho mo?